waste of time sending photos and videos while you can watch our vlog. Pagod na yung tito nyo, mag-share. Okay, yung gallery nyo punong-puno. Amoy putok yung mga lalaki dito. So, pag ba matagal na ako, dapat saray sa putok? Bachelor of Science in Artificial Intelligence Engineering. The future is no longer coming na po talaga kaka-AI nyo. Kamusta yung mga kansan? Ako pala si Paolo at kinailangan pa ako i-edit para mapasok kayo dito sa video dahil nakatamad gumalaw, sunod-sunod ang ulan, lahat nagkakasakit, lahat tinatamad, at lahat ay hayok. Pero syempre, huwag natin kalimutan na sa mga simple nating angal at tinatamad tayo, may mga taong sumusugod ngayon sa ulan, sa baha, mga nasasalanta ng bagyo, nasisira kanilang mga bahay, mga pinaghirapan. Kaya lagi tayo maging grateful at lagi natin isipin na may mga taong mas less fortunate sa atin. Kaya dapat, huwag natin kalimutan yun para lagi tayo nakatapak sa sahig at alam natin na nangyayari sa mundo. At para di natin kalimutan yung mga flood control projects, ano na nangyari, di ba? So, paalala natin to pag may mga bagyo. Zero Bilicity. Bilibid? Bilibidi. Visibility. Zero Bilicity. Di ko na nga makita, di ko pa maintindihan. Lahat na lang, nagsabay-sabay na. Saka na! Ingat kayo, huwag nyo ipilit pag ganyan. Hindi kayo mapupunta sa ibang bansa. Yan the mist. Mapanoorin nyo yun, maganda yun. When my future daughter asks why her name is Bobet Foxil. Team Raisa pa rin. Sobrang weird talaga ng phenomena na yun na para na siyang Charlie Kirk vibe, diba? Parang nagiging meme na siya out of hindi na empathy. Parang content material marketing. Parang gano'n na yung vibe. Sa dami ng mga memes, may mga tao nga na ini-AI edit yung sarili nila sa loob na kasama siya. Naiintindihan ko naman, alam mo yun, promising siya na athlete, marami siya pinagdaanan. Pero grabe yung scale. Kasama din siya dun sa mga nagva-viral ng mga posts, pinapasok siya ganito sa mga random. Tapos tinan mo ilan yung likes and shares. So parang ganun, parang Kirkified yung pangalan niya sa Pilipinas na version na hindi mo alam kung saan nagsisimula yung simpatya ng tao sa kanya, sa parang desensitized na yung mga tao sa paggamit ng pangalan niya. Parang ganun eh. Nakikita ko sa mga memes, hindi naman ako sobrang updated sa mga sports. Hindi ko alam gano'n siya ka-big deal, pero naiintindihan ko yung epekto niya sa ibang tao. Pero ibang tao kasi, parang ano lang siya, ginagawa siyang palamuti sa kanilang feed, sa kanilang online persona o presensya na nagiging masyado ng sukot para sa akin. Hindi sukot si Rene mismo, pero yung kung paano mag-react yung mga tao sa kanya. Pero I think ganun talaga kasi pag sobrang online commodified na yung name mo to that extent na, di ba, nalalagay nga siya sa mga damit, sa mga caps, sa pamilya niya, pag kasama siya yung name niya sa mga produkto, di ba? So, sobrang gray area eh. Hindi mo masisi yung pamilya kasi kailangan nilang bayaran yung mga gastos para sa nangyari. Pag sinisi mo naman internet, internet yan, di ba? Nanggagaling dyan ng mga pinaka-positive na mga bagay, mga charities, mga community effort, sa mga pinaka-negative na mga edgy. Makikita mo yung mga deleted na mga pages at mga groups na naggagawa ng mga edgy content. Pinagdaanan ko yan, alam natin yan eh, di ba? So, ganun lang yung feeling. Wala man ako masasabi kundi yun yung phenomena na meron yung kay Rene. May nakita pa ako doon para nag-post ng parang Rene Days. Baka Rene Days to kasi umuulan. Hindi ko na naiintindihan yung humor ng tao at parang wala lang. Sinishare ko lang nararamdaman ko. Nakikita ko yung pangalan ni Rene sa mga memes na dinadaanan natin. Kasi dati may mga nadaanan tayong yung ginagawa siyang parang hindi santo-santo pero yung mga figura ng santo, yung mga malalaki, di ba? Ay, ako, hindi ko rin maintindihan ng mga tao. Kaya ano masasabi niyo dun sa phenomena ni Rene? Kasi anong dapat mo maisip para i-AI yung sarili mo sa tabi ng isang taong yumao eh? Siguro mga outsiders looking in, na syempre kung hindi ka naman talaga close sa kanya o hindi mo siya kilala, ganun mararamdaman mo, gano'n ba kalaki ang Pilipinas? Siguro din dahil din sumakto yung nangyari sa kanya ngayong advent ng AI at sobrang mura at sobrang dali at sobrang accessible na AI paggawa ng AI. Yung mga tao nakakaisip ng mga bagay na gumawa ng ganun. Ito, hirap pa may mga idol tayong time eh. Hindi na dapat natin gamitin eh. Kasi ang mga dapat na managot dyan kung meron man sa mga investigasyon, yung mismong school, yung mga coaches or yung mga teachers or mga faculties na hinayaan yun mangyari or meron man kakulangan sa kanilang pagbantay sa mga estudyante nila. Kasi sila ang adult dito eh. Sila yung mga dapat magbantay. Hindi na ako nakasunod doon sa mismo nangyari pero paki-update na lang ako sa comments. Hindi na ako nakasunod sa mga investigasyon na nangyari sa kanila kung meron man na patawan na kung meron ba nangyari doon sa kanilang investigasyon. Sunod! Kaya pala tuloy ito kaya ulan eh. Ito pala ang bagyong yun, hindi na si Bobet. Sunod! Nag-video ka kapitbahay mong Ilonggo.
love ako sa'yo. Akala ko pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtaga. Ang lambing talaga. Ang tunay mo na kulay. Ang iyong kilay, mapagmataas at laging namimintas. Pero sa lili kong pera, Yung Wina Waldas. Nakita na ba kayo ng dalawa Ilonggo nagtatalo? Ben, para siyang NPC mode. Nakakatuwa siya pakinggan. Nakakakalma. Tsaka di mo alam kung iniinis ka o nilalambing ka. Pero either way, nakakatuwa lang. Ito dapat yung mga kumakanta. Bigyan dapat ng mic si Kuya kanina. Ito. Hi po, iniidolo ko po kayo magmula noon, pero this time para hindi ko po makita yung dahilan o angulo para sumugot kayo ng hindi maayos sa matinong inquiry. May business kayo, dapat lagi... okay. O ito, maikling balita kita. Nagkaroon ng issue tong si Supero Dog Farm na isang dog breeder at / content creator na may nagtanong sa kanya. Nung nagtanong sa kanya, pinost niya online dahil dito. So sabi niya dito, kalma ako lang to, kung di ka sanay block me, okay? Yes, my puppies are priced from 65k to 150k. Do you have pics of the pups? Thank you so much. For the future ito, right? Opo. Then let's talk sa future. Waste of time sending photos and videos while you can watch our vlog. Pagod na yung tito nyo, mag-share. Okay, yung gallery nyo punong-puno. Okay, then it's a waste of time talking to someone who does not have basic human decency. You can still be polite while saying those words. You don't have to be rude. Thank you for ruining someone's good day and calmness. I hope the dogs are in good hands. Baka ka-breed natin aso, nag-iasal hayop na tayo. Nagtatanong lang siya na normal eh. Pangit ba yung almusal ni Supero nung nag-start tong araw na to? Pag yung mga tito mo talaga na pumipitik yung inis niya. Sa isang taong hindi naman dapat yun yung pagkainisan niya. Pero nag-sorry naman siya, di ba? Tulad ng mga aso, natuturuan tayo mga tao, di ba? So sinabi niya, sa lahat ko na na-offensive post ko, taos puso akong humihingi ng paumanhin. Dinilit ko na rin po ito at dahil ayaw kong may nadadamay, lalo na ang anak ko. Ang page na ito po sa pag-aaso. Kung may puna o batikos po kayo sa akin sa paraan ko ng pag-aaso, hindi po akong tanggapin niyo. Pero pakiusap lang po, wag na sana natin idami ang aking anak at pamilya. Bilang isang magulang, masakit po yun para sa akin. Pero hindi mo ba iniisip na nakasakit ka doon sa sinabi mo doon sa tao? Ganun talaga, nasa online ka eh. Gusto mo yan eh. You can watch our vlogs, di ba? So, ito yung klase ng responsibilidad na meron ka. With great power comes great responsibility, di ba? Kasama talaga yan. So, kung meron kang ganong kapangyarihan, kung meron kang ganong lakas ng loob at tapang at yabang na sabihan na isang tao nagtatanong ng ganon, dapat handa ka rin sumalo ng mga kritisismo sa'yo. Siyempre, may mga tao talagang lalagpas, OA, dahil sa social media, anonymity, madadawit lahat ng kasama sa mga vlogs mo. At siguro, di ko kasi napanood lahat ng videos na meron si Supero. May buhay kasi ako eh. Baka kasama dun yung kanyang anak at pamilya, baka nadadawit siya. Sabi niya, hindi po ako perfecto, sinisikap po sagutin lahat ng inquiries, pero aminado rin po akong may mga pagkakataong napapagod at nagkakamali. Okay lang naman mapagod, okay lang magkamali, pero wag mo ibuo sa mga ibang taong wala namang kamalay-malay at inosenteng nagtatanong sa business mo nga eh. Nakikita yung business mo, ayaw mo pa. Para pumunta ka ng isang sari-sari store, gustong bumili ng candy ng bata, ta sabi mo dun sa bata, ayaw kaya yung barya mo, bumili ka ng tigba 20, sayang lang yung business mo sa akin pa. Parang gano'n, nandyan na yung pera, inayawan mo pa. Tulad ng mga aso, natuturuan yan, pero tulad din ng pagbe-breed, kahit gaano kamahal ang breeding mo, pag hindi ka naturuan ng tama, pwedeng lumabas ang ating pagkaasal hayop. So sana natuto ka dito. Sunod, Kalikibatlaya. Minsan na lang mag-outing, putang ina, binaha pa. Ay, hindi na tuloy-tuloy. Walang titigil sa outing. Hanggang sa pagtulog, magsiswimming tayo. Labas mo na yung hotdog barbecue. Swimming pa more. Oo, walang Yan titigil. talaga totoong swimming. Hanggang dito sa kama. Yung tubig na yung pumasok sa inyo. Infinity pool. Ay, pag nakakatarot doon, ang bibilis nyo. Sana, pag nakakita tayo, mainis tayo doon sa nangyari sa flood control projects. Ano yan eh, kahit iba-iba yung mga lugar na yan, dumadagdag yan eh. Nag-iipon-ipon yan eh. Maganda to reminder sa atin kung bakit yung mga tao ay sobrang cautious at wary pagdating sa mga involved sa ating kalikasan. Example lang yung sa Pax Silica. Parang ganun yan eh. Dahil sa mga ganito. Well, ang maganda dyan, susunod sa inyo, Nay, yung makukuha ng tubig yung dumaan sa paa mo. Masarap yan. Bago manicure ka pa man din, Nay. So, malinis ba yan o di? Kailangan nyo pa rin linisin yan na kahit clear, ang bakterya po ay hindi nakikita sa dumi. So, kailangan i-check nyo pa rin. Dumaan sa paa ni nanay yan. Nanay pa approve. Sunod. Amoy putok yung mga lalaki. Okay, so ito yung sa Hoyoverse, sa mga di nakakaalam. Ang Hoyoverse ay isang global interactive entertainment brand at yung publishing arm na ginawa ng isang Chinese video game developer na MiHoYo na naging sponsor din natin before. So sila yung gumawa ng Genshin Impact at ng Honkai Star Rail. So may nag-post ito na sinabi, first time mo siguro sa mga cons. Pag ba matagal na sagot, dapat saray sa putok?
kung yung kanina pumutok yung ugat ni Supero, ito naman pumutok ang putok. Hindi normal makamoy ng putok, pero naintindihan ko na minsan sa sobrang excited mo, lumalabas ang tunay mong likido at ang mga mikrobyo ay lumalabas. Pero ang hygiene ay hindi dapat pinapabayaan kahit saan mang convention yan. Pumunta na ako ng iba't ibang mga hobby conventions, Magic, Pokemon, board games, kahit saan pa yan. Mapasa kotse, papasa travel, papasa pagkain, mga conventions. Lagi kayo maglagay ng deodorant at maligo kayo. Kailangan pa ba ng clear running water? Kailangan ba dali ni nanay yung clear running water sa inyo? Sis, ito yung original video pala yan. Amoy putok yung mga lalaki dito. So, alam mo may immune ka sa amoy ng putok? Hindi. Sa dami ng klase ng tao, may bagong strand. May bagong strand ng virus na papasok sa ilong mo at magigising lahat ng mga ninuno mo. As in, kikilabutan ka sa sobrang baho. I attended the Hoyo Fest and they were legit smoking the area with perfume humidifiers. May ganun to mask the musk. Putok burst. Nakakainis yung mga comment nyo, man. Hindi pa ako nakapunta sa kahit anong cosplay event kasi I enjoy anime by myself. Pero totoo ba na karamihan daw ng cosplay event amoy sukang paumbong? Di naman lahat. Kasi meron ako napuntahan na parang cosplay event. Yung katabi ko, amoy putok. Pero amoy putok yung minirentahan niya na pang cosplay. Hindi siya mismo. Feeling ko yung mismo cosplay. Kasi parang matagal na eh. Pero yan talaga eh. Kasi syempre mainit yan, Makati. Nag-try na ako mag-cosplay noon. Nakakapagod talaga siya. Pero yun talaga yung kapalit nun. Pero yun nga, kung alam mo mag-cosplay ka, pakidoblehan yung armas mo. At sa mga pupunta sa convention, alam ko iba dyan ay minsan lang mag-touch grass, minsan lang makakita ng 3D. Paki-extrahan din yung ating pagligo at pagkuskus. Okay? Hindi porket nadampuan ka ng running water sa ulan, pwede na yun. Okay? Kapag double check dahil kawawa yung mga mababawasan na HP na mga katabi nyo. Sarad. Yung pipriyado ka tapos may bagyo. Ako na 2 days absent. Gawa tayo sa plastic. You will learn the ways. Matututunan mo ang mga pinagbabawal na teknik. Sunod. Wala ring internet. Kala ko ako may problema. Sa'yo pala to. It means walang pasok. Half day. Pucha, witty. Very good ka. Suspended na. Sana naging bato pa. Counted na yan. Kaya kong buuin yan eh. Walang pasok. Ako magbubuo. Oh, kitang-kita ko. Walang putok. Walang putok sa Hoyoverse. Na Mandela effects ka ba eh? Na Mandela effects ka. Yan ang tunay na nakalagay. Notice erection. Ngayong taglamig, madami din yan. Notice erection in progress. I think tama naman talaga. Kasi yun naman yung wording para doon. Yeah, meron talagang term na erection pagdating sa steelworks sa construction. Ay isang proseso sa pagtatayo pagbubuo ng bata. Pagkakabit ng mga structural components, especially sa bakal para lang may tayong framework sa isang struktura o gusay. Salamat, Sir Bean. Sunod, over naman sa vibrate. Baka gamitin mo rin yan ngayong taglamig. Ingat lang ha. Isa nagugutin na lang, lahat ng phone nagsasabay-sabay para apocalypse eh. The future is no longer coming, it's already here. Artificial intelligence is transforming the way we live, work, and solve real-world problems. Now you can be part of the generation that builds technology behind it. So nagkaroon to ng onting issue kasi yung mga tao sa comment section or yung mga nakita nyo to ay baka ito na naman. AI na naman lahat. Ito na naman yung mga curriculum na baka marketing term, di ba? Na meron naman tayong computer science, ba't kailangan pa nito? So, pinagtanong dito na bakit daw aggressive yung mga tao pagdating sa AI engineering program course. Gusto niya talaga malaman. Siyempre, karamihan ng tao ay nako-connect ito sa Paxilica. Alam niyo naman yung issue tungkol doon na pag-usapan sa isang video. Ito yung video na yon. Ito naman, I think, ang pinaka-kinainisan ng tao ay meron naman tayong talent at mga graduate o mga courses na kayang buuin to. Pero dahil nga bago na naman tong avenue na kailangan aralin, hindi naman to parang paano mag-prompt lang, iba yon. Ito naman yung mga underlying na teknolohiya na connected sa artificial intelligence. Hindi lang yung mga alam lang natin the past dati. So may mga nagsasabi dito na may two sides. Yung isa sinasabi, kailangan natin mag-adapt at matuto sa AI engineering kasi iba mga bansa ginagawa na rin ito. Yung na isang kabilang side naman, bakit kailangan pagawin yan? Meron naman tayong mga kurso na kayang matuto dyan. Meron tayong talent para sa ganitong klaseng course. Pero yun nga, dahil nga bago siyang course, baka mas specific at mas niche at mas focus sa artificial intelligence klase ng mga terms. Itong kurso na ito, ito yung mismo nga, tingnan natin yung course. Well, di ko makikita yung buong course. Ito, preferred course. Ayun, man, dito na nga. Bachelor of Science in Artificial Intelligence Engineering. Di ko pa nakita yung buong curriculum, pero I think yun yung pinagtatalo nila sa comment section.
consumption. The future is no longer coming na po talaga kaka-AI nyo. Basta ako G ako sa AI, basta responsableng gamitin at responsableng i-execute, diba? Alam naman natin simula pa doon sa Bitcoin na sobrang hindi siya effective for the environment, lalo na sa pag-move. Nung Bitcoin, isa na yun at laging sakit yan ng mga ganong old na klase ng technology. So, ganon din dito dahil nga malaki energy ang kailangan dyan, kailangan na resources para dyan, kailangan din niya isipin kung paano nila i-implement. Pero I think yung dito lang is yung underlying na technology. Hindi yung prompt na iniisip natin na usual sa mga AI. Yung mga naglalagay ng mga AI edit sila sa tabi ni Rene. Hindi yun. Iba yun. Okay? Tingnan natin. Tama ka, Peter. Casual lang lahat. Yan na nagpapalamig talaga. Sakit, boy. Mas mabigat pa yan sa yanig na NDRMCC. Rod. Ang lakas ng ulan sa labas, guys. Paano kung suspended na naman? Paano na tayo makakapag-aral niya? Pang doble kara ka. Kita yung mga teacher ko. Paano na yan, guys? This is bad. Gusto pa namin mag-aral. Kaso, wala na. Malakas kasi yung ulan. Kaya, nako. Magsususpend na naman si Mayor. Ay, nako, leche. Sunod. Yan, pampainit! Hindi ka, tatlo pa kayo. Sobrang, ilang meme na nakita natin sa kanya. Ano? Wala pa, hindi pa umiisa yan. Ang napanood natin na talagang binira na isa Yun yung the best So, don't let the behavior others disturb your bebe time. Sinabi ni Aristoteles Platonis yan. Nako, di nyo ba alam? From Biringan. Mimi time dapat. Me time. Ano lang ngayong taglamig. Ha-ha-has-sas. Ay, ko ito nakikita. Ano ba to sasas na to? Imagine eating here. Why did the prisoner choose the sasas instead of the key? If you know the answer, you're a philosopher. Bisa talaga ba na pag mag-isa ka nakikita mo pumapatak-patak yung mga ulan sa bintana mo, mapapapilosopo kayo. Totoo yan. Imagine eating a sasas. Well, magiging si Torpin ka, makikita mo, you have no enemies. You only have sasas. So, nobody, absolutely no one. Not a single soul on this earth. Bubble gang. Bangis ni Alan Peter Cuyata. Men, iba talaga utak ni Michael B. 6 years ago yan. Nakita na niya nung timeline ng Marvel. Na-map out na niya. 10K Army. Priza Ontiveros. Sino mananalo sa Priza Ontiveros? Yes. Ang pinagkaiba dito, kailangan mo na hanapin yung bato para mabuo yung sa kamay. Nasa na ba? Sunod. Yung pagkaka-edit ito mukhang analog horror Ito yung dapat yung ending nila Yuji. Sunod. Steve Rogers in Captain America The First Avenger. I can do this all day. Ako hindi ko to kayang gawin whole day dahil nalabas ko na yung inat na katawan ko. Sana na-enjoy niyo yung mga nakita natin mga memes. Ingat kayo palagi. Huwag kayong magpababad sa ulan ha. Tingnan niyo yung mga pumapatak-patak sa loob ng bahay niyo. Pag lalabas kayo, siguraduhin yung safe kayo dahil pwede kayo ma-stranded, pwede kayong ma-aksidente, lalo na kayo mga zero didibilibid prison visibility. Ay, nga pala, happy 1.7M. Tumawid pa tayo ng 1.7M. Nagulat ako doon. Pero salamat sa support niyo palagi. Kung tandaan nyo, nung 100K hanggang 1.7, umabot pa tayo ng 2M, pareho lang nararamdaman ko dyan. Ganun pa rin ako ka-grateful sa inyong lahat. Paolo na ba maalam? Shoo.